Ay, magandang uh, gabi po mga kababayan uh, ko taga-lungsod ng Maynila. Uh, sana po ay uh, nasa mabuti kayong kalalagayan at uh, malusog na pangangatawan ngayong gabi. At uh, welcome po sa ating uh, regular daily uh, update uh, patungkol sa ating uh, kinakaharap na pandemya dulot ng COVID-19. At the same time uh, in our own little way uh, mabigyan kayo ng mga impormasyon at maibahagi sa inyo ito yung mga aktual at tamang informasyon for proper guidance ng bawat isang tagalungsod ng Maynila. At kung hindi po uh, uh, kalabisan, kung sa tingin ninyo mahalaga po itong aming ginagawa, ay uh, uh, may I request uh, each and every one of you who are watching right now, please uh, share this uh, uh, broadcast uh, to your friends, uh, family, and loved ones, and even in the community. Uh, lalo ngayon ay meron tayong isang bagong batas na inamiendaan katulad ng isang uh, uh, pinangako ko sa inyo at uh, pag-adjust ito para sa towards GCQ at uh, towards to the uh, new normal. Uh, but uh, bago 'yan, mga kababayan na uh, uh, nice kong niya, uh, pumisahan at i-update kayo. That today we have about 27 new cases. We have 27 new cases uh, in the city of Manila, no? At uh, meron naman tayong 26 na suspected uh, uh, or PUIs no? uh, sa ating uh, lungsod At uh, salamat sa Diyos ay wala pong uh, nasawi uh, Dulot ng COVID-19 virus sa ating tagalungsod ngayong araw na ito At may naitala, maraming salamat sa Diyos Na labing isa nating mga kababayan na dating may COVID-19 Ay uh, ngayon ay uh, ligtas na po sila Uh, sa kanilang uh, you know, kinaharap na pagkakalagay sa alanganin ng kanilang buhay. At uh, marami salamat sa ating mga frontliners, uh, lalo na sa medical sector. No? maraming uh, maraming marami salamat sa inyo. Mahal na mahal namin po kayo. At mahal na mahal po kayo ng ating mga kababayan tagalungsod ng Maynila. So, ngayon naman ay nagkaroon tayo ng 146 na, na test swab. Ito po yung gold standard na ginagawa uh, at pinatutupad ng DOH na siya rin naman ginagawa ng Pamalang Lungsod ng Maynila. As of today, we have uh, tested 12,643 na mga kababayan natin at patuloy tayo magiging agresibo at hindi tayo titigil na mates ng mates ang ating mga kababayan na posibleng na-expose at posibleng may mga sintomas ng COVID-19. At sa lalong madaling panahon, sila ay ma-segregate natin sa mga itinatag nating quarantine facilities. na sa ngayon ay meron tayong labing dalawang quarantine facilities sa lungsod ng Maynila. At uh, ang goal po natin dati, about three weeks ago, ay makapagtatag tayo ng 400 bed capacity but as of today we have about 545 bed capacity na quarantine facility. At meron tayong itinalaga din na mga quarantine facility para sa ating mga nagda na nagkaroon ng uh, infection o nagkaroon ng virus, COVID-19. Ganon din may naitatag din tayong special na quarantine facility sa mga magulang o mga ina na buntis at mga nanganak uh, na nagpo positibo at posibleng nagpositibo positibo para maglalong madaling sa lalong madaling panahon mahiwalay natin sa kapahamakan yung kanilang bagong uh, uh, anak na o yung sanggol na bata uh, as much as possible. So these are uh, our simple uh, preparation uh, in our own little way uh, to continuously and effectively and efficiently uh, addressing uh, uh, towards our fight I mean trying to be efficient in fighting COVID-19 virus in our community uh, at sa kabilang banda yung ating mass testing din uh, nagkaroon tayo ng 3031 ng mga kababayan natin na na-test while uh, ngayon po ay 100,171 na po ang ating uh, uh, na-test sa lungsod ng Maynila hindi po tayo titigil hangga uh, uh, tayo ay merong uh, supply no? mga kababayan uh, at, uh, umasa kayo uh, yung mga bagay na yan ay magpapatuloy hanggat hindi natitigil yung presensya ng COVID-19 virus sa ating uh, lungsod no? at sa ating mga city hall employees meron tayong 86 na, sinyo, uh, na city hall employees na, na test na at oh, 1,530 na ang total po as of uh, today No? At update sa ating mga uh, estudyante no? Yung ating uh, konting ayuda uh, sa ating mga estudyante no? Ng uh, kinder, uh, elementary, high school at saka senior high no Yung ating uh, hygiene kit at saka food packs uh, Nasa inyong mga screen no uh, Yung uh, bagong listahan ng mga eskwelahan At kung kayo'y nanonood mga nanay, mga estudyante. Kung sa tingin ninyo napapabilang kayo sa mga eskwelahan na to, mag-coordinate na kayo kagad sa inyong principal o mga guro o PTA na tumutulong sa atin, yung Parents Teacher Association. Tinutulungan nila tayo dyan. Makipag-coordinate na ako kayo sa mga eskwelahan na yan. At kung yung iba ninyong mga kaklase o co-parents, please inform them and share this broadcast sa inyong mga kapwa ka komunidad sa eskwelahan. So, ngayon po ay sa AB Hernandez Elementary School 4372, uh, ML Quezon Elementary School 3593, uh, B Aldana Elementary School 891 students, P Burgos Elementary School 3585 students, Claro M Recto High School 1296 students, M Raulyo High School 5019 students. Uh, e. De Los Santos Elementary School, 3,565. Today, ay ipamahagi natin ay 22,321 with a total of 2,238,190 students. Malapit na matapos. Ah, sa awa na Diyos. Sa mga volunteers natin, no? Oh, yung, at saka yung mga taga-MTPB na nagre-repack ng ating mga goods. Maraming maraming salamat sa inyo. Ah at uh, hopefully matapos na natin to sa lalong madaling panahon. O ngayon naman po, meron tayong 64 na lolo't lola. O, ibig sabihin, pa-update na ng pa-update yung ating mga backlog. No? Uh, at uh, hopefully, mag-normalize na. Uh, at basta uh, basa po, araw-araw, ay mag-deliver po tayo ng uh, konting regalo ang inyong pamalang lungsod. Uh, para sa ating mga senior citizen na nanay, tatay, at lolo't lola, no? with a total of 33,110 since nag-resume tayo nitong uh, uh, June 1 no na may actually may, may 21. 21 May 21 tayo nag-resume no at uh, hopefully ay uh, kung kayo naman no ay uh, may birthday at hindi pa kayo nabigyan uh, just inform us in our uh, broadcast and hopefully makita namin ang inyong mga comment at uh, Kalaunan hoy eh, na handa na ni uh, Director uh, Marjun Isidro uh, yung uh, call center or uh, customer service ng Osca uh, para sa lungsod ng Maynila. O para sa lahat ng katanungan ninyo sa Senior Citizen ID na PayMaya. Tuloy-tuloy uh, po 'yan in line with that. Uh, today nakapag-deliver tayo ng 1397 activated cards sa ating mga senior citizen. Nagsimula lang tayo niyan, halos nakaraang linggo lang, no? no sa resumption natin kasi nga uh, maraming challenges, uh, bawal talaga ang assembly. Oh, pero yan po, oh, 7,336 na. At uh, i-update namin kayo, ha? Uh, siguro bigyan nyo lang ako ng uh, isang linggo uh, kung uh, kailan naman magkakalaman paano ma-update yung may mga card na. Ha? Para magamit nyo na yung konting ayuda na binibigay ng pamalang lungsod ng Maynila sa ating mga senior citizen may COVID man o wala sapagkat ito po'y dinesign uh, noong last year pa dahil ito nga po'y pangarap namin para sa ating mga senior citizen na nanay, tatay, lolo, lola no? in our own little way no? Atin po namin kayo Okay, uh, yung ating anti-dengue, maraming salamat sa ating Manila Health Department. Tuloy-tuloy po ang kampanya natin ngayong tag-ulan na. Ah, uh, nakita nyo nung kalunisan, no? Naganda tayo yung mga <coughs> at ating mga plastic boat. Uh, dahil uh, pag uh, at yun ay ginagamit din natin para sa ating mga estero uh, ito, alinsunod dyan yun namang uh, uh, yung mga bangka na yan kasi naalala ko mga kababayan uh, naawa kayo sa aming mga ano, yung estero rangers kasi nakikita nyo sa aming post despite ng kakulangan ng syudad sa mga materyales o gamit o equipment uh, eh, naglilinis yung ating stereo rangers na mga ilog na patuloy na dinudumihan ng tao. E eh ako nga, pakisuyo ko, sana wag niyong <coughs> dumihan yung ating mga ilog. Kasi, alam nyo, nung araw may, may isang commercial, eh, basurang itinapo mo, babalik din sa'yo. So, these are the things that uh, no, medyo uh, kailangan natin baguhin din. But be that as it may, yung napansin ninyo na balsa lang ang ginagamit ng ating mga Stereo Rangers. O maraming salamat ha ah, sa inyong lahat sa inyong mga suggestion. O yun po, nakabili na tayo ng bangka. panlines panlinis ng ilog at pagdating ng tag-ulan kung nagkaroon ng aberya, meron tayong magagamit for emergency, no? Itong meron tayo niyan, 80 pieces sa buong Maynila pero a few about 10 uh, of that will go to our estero rangers uh, para patuloy na linisin ang ating mga ilog same thing with Manila Health Department's campaign uh, na yung mga stagnant water, baradong kanal, linisin at uh, lagyan ng mga chemical na nakakapatay ng mga lamok at yung kanilang uh, itlog ano you know, mapatay kagad baka mamaya itong mga 'to magtulot naman ng epidemic uh, sa ating uh, komunidad, dalta Gulan. So, sa mga chairman, yeah, mga barangay official, sa uh, kagawad, secretary-treasurer, thank you very much sa pakikipagtulungan ninyo sa aming Manila Health uh, Department, no? Okay. Uh, mga kababayan, uh, good news uh, sa mga negosyante. Uh, unang good news kasi uh, gumawa na ang IATF ng bagong polisiya sa mga restaurant, no? Alam ko naman yung mati mga manonood, gusto nang uh, talagang uh, ipasyal yung kanilang mga pamilya at magsama-samang kumain sa isang hapag sa mga restaurant. o no. Eh kahapon dihuba <coughs> may bago na pong uh, uh, polisya na 30% uh, dining uh, dine in, no, ay inaalaw na ng uh, inyong pamalang. <coughs> Kaya lamang uh, mayroon ng isang batas uh, na nakapipigil dyan. Uh, kasi Di ho ba meron tayong curfew? O sa curfew uh, alas 8 lang ng gabi, no? Uh, kailangan ang tao nasa oblo na ng bahay kung hindi ka exempted uh, which is yung may mga trabaho uh, eh hindi ka pwedeng lumabas at uh, mahuhuli po kayo. Iyan ay eh, patungkol pa rin niya sa COVID-19, no? Fight against COVID-19. Pero uh, paano mangyayari ito po ang challenge dyan. Eh, alas otso, hindi na pwede lumabas ang tao. Pero bukas ang restaurant, eh sinong bibili? Wala nang bibili. It doesn't make sense. So that's why, oh, sa mga may tindahan, na karinderiya, oh, sa pangkalahatan naman, bukod sa pangkalahatan, oh, lalo na patungkol sa uh, ina-address natin yung mga may restaurant, karinderiya, o oh, sa Santa Cruz. Meron pa nga akong kinakainan doon sa may sampalok eh, o sa matimyas, yung Giligs, oh masarap doon. Ayan, mga taga-sampalok, alam yan. O, dito sa tundo naman, o, yung uh, ugbo, o, marami rin kumakain dyan. O, tapos meron pa tayo sa Santa Cruz o saka sa Kasachades. O, ayan, marami, maraming mga industriya uh, sa lungsod ng Maynila na nabubuhay o dala ng ginagamit nila yung kanilang skills o nakapaghanap buhay sila lalo na to patungkol sa pagkain. Okay. Mga kababayan, oh, please share this, no? Today, pinirmahan ko na po ang bagong batas na ipinasa ng konseho ng Maynila. Maraming salamat uh, sa ating Vice Mayor si Vice Mayor Hani Lacuna uh, at kay Majority Floor Leader uh, Joel Chua at mga konsehal ng Maynila, no? Naipasa na po Ordinance Number 8647. Oh. Ano po 'yan? An ordinance amending section 1 of ordinance number 8616 by imposing the curfew in the city of Manila from 10 o'clock in the evening uh, to 5 uh, a.m. in the morning. So ibig kong sabihin, uh, sa mga chairman ha, ipadadala itong kopyang ito sa mga barangay official at saka sa mga negosyante, no? Papadadala lang kayo uh, at bibigyan natin kay Director Levy Pakundo for proper guidance. So ito, kalinsabay sa ginawa ng national government na pagbubukas ng 30% o, ng uh, dine-in. Para naman na uh, makabenta, karenderia ka man o food chain ka man, o, o, eto, alas 10 na po ang curfew. O, sa, sabihin nyo na po yan, no, mga kababayan, uh, sa mga manonood, please, ha, please ha, kung kayo may kilala sa Tagalungsod ng Maynila, o kahit hindi nyo kapitbahay pero alam nyo yung taga Maynila, please share this broadcast na ang curfew sa Maynila ay alas 10 na po ng gabi. O inadjust na natin ng 2 uh, hours. At kalaunan ay uh, katulad ng kompromiso ko sa inyo, o matapos lang itong uh, uh, state of health emergency, ay unti-unti ko po yung ililip. Except yung curfew natin sa minors. O yun, mananatili yun. Ibang batas po yun. O, hindi po natin ginagalaw yun. Yung kasi pangangalaga uh, at pagmamalasakit sa ating mga kabataan. O, kasi may mga ilang magulang na medyo pariwara sa kanilang mga anak. Ngayon, the policy of this administration is always to protect the interest of minors. No? That's a different story. Ito po, yung ginamit nating bagong curfew... Uh, hinigpitan natin yung bagong curfew kasi ginawa natin pangkalahatan dahil sa COVID-19 virus, no? Para maiwasan ang pagkikita-kita. Ngayon naman, unti-unti na na normalize hopefully, huwag kayo magpabaya. Hopefully, ha? O, lagi yung huwag wag nyong ikikipit balikat itong sitwasyon natin, ha? While nagpupunta na tayo sa normalization, uh, pero, pakatatandaan ninyo, kare-report ko lang kanina, o meron pa rin virus sa ating community. So, we have to be responsible also to ourselves, to our family, to our community, to our city. no Kailangan talaga mag, na tayo tulungan dahil wala naman magmamalasakit sa Batang Maynila kundi tayo rin kapwa Batang Maynila. Kaya po yan ay paalala ko. So, ang curfew ay alas 10 na ng uh, gabi. O, ayan po, ah, mga barangay chairman, o, sa ating kapulisyahan, sa mga negosyante, o po, o sa mga may mga mall O yan, hanggang alas na po tayo ngayon At may awa ang Diyos, may awa ang Diyos Pag bumuti kayo At medyo panatag na ang sitwasyon ng Manila Unti-unti natin yan, paluluwagin ng paluluwagin And I hope you understand okay? At marami salamat sa ating uh, uh, Department of Engineering and Public Works ng City of Manila Headed by Engineer Andres And Department of Public Service na uh, headed by uh, Director Kenneth Amurao at kanilang mga empleyado ang patuloy na pagde-declogging ng lungsod ng Maynila. Para po sa mga bago lang nakapanood sa amin, uh, kung maalala ninyo kahit nung Abril o kasagsagan ng uh, uh, ng ano, kasagsagan ng COVID. Oh, noong Marso, ang inyong lungsod ay walang humpay na maglinis, na maglinis ng na mga imbornal. O, hanggang ngayon, naglilinis tayo. Dahil paghahanda yan sa tagulan. Now, uh, ngayon, nakaka-experience pa rin tayo ng pagbaha. At totoo naman po yun. Dahil ang Maynila po, para lang sa kaalaman ng lahat, ang Maynila ay napapalibutan ng tubig. No? O, meron tayong Manila Bay sa west side o, at lahat ng inner uh, streets ng Manila, marami tayong creek. At yung pinakamalaking nating ilog, yung Pasig River. No? Kaya nabubuhay ang Maynila halos uh, mababa ng konti sa tubig. O, ang binubuti lang namin, ang pinagpapasalamat ko sa ating mga kapwa empleyado ng lungsod at mga barangay chairman, mga barangay official, oh, yung pakikisa nila, nalinisin lagi yung tubo. O, para bumahaman, uh, humupa agad yung tubig. Ayan uh, po mga kaibigan, mga kababayan. Kaya rest assured that your city in our own little way, uh, we will not stop to make a better Manila. No? At yung kadiwa, uh, marami salamat sa Department of Agriculture, sa ating mga partners. O oh, yan, nakakatuwa no, pag uh, na, namimili sila sa kadiwa. Kasi ang laki ng diskwento eh, kung tutuusin ninyo. Oh, yan po, programa natin yan, last year pa. tao na mas kailangan siya ngayon. Kasi one way of declogging our uh, public market o, Within the community, makabili ng mga fresh produce ang ating mga kababayan At, hindi lang huyan Nakakatulong pa tayo sa probinsya Sa mga magsasaka O mga nagtatanim Kasi may nababagsakan na mga produkto nila dito sa Maynila o, Kasi ayo, eh, hindi ko lahat sa inyo Maraming mga post sa Facebook na mga nasira yung gulay o kawawa naman yung ating mga nagtatanim o magsasaka, o eh, ang buhay lang nila yung ani o ng gulay, o yan, at least meron silang may binabagsakan dito sa Maynila. Additional, more than the, uh, or above what they're doing, in recto, uh, pagkagabi. no? Uh, so itong kadiwa natin. So, thank you very much. At marami salamat doon sa nagpadala nung ano. Uh, sa kaibigan ni uh, dating council uh, uh, attorney uh, Marlon Lacson ang ating dating majority floor leader na ngayon po ay uh, sa ating direktor ng uh, sit ang ating city assessors no uh, may pinadala sila the ano, cake masarap yung cake tinirao kagad ka ng mga taga to <laughs> nadali nyo no ha? sila <laughs> oh, maraming salamat sa pinadalang cake ah o ayan no oh, the little obsessions oh ba blueberry cheesecake. Oh, wala ba siyang ano, Facebook? Sayang, oh. Para na... Ako kasi, mga kababayan, sa totoo, ito, huwag kayo mahiya. Ha? Kung may maitutulong ako, kung may maitutulong ako bilang alkalde ninyo, sa inyong uh, konting negosyo, o mga ginagawa sa bahay, ginagamit yung skills ninyo para ibenta sa kapwa ninyo. Kasi maraming online seller ngayon, eh. No? Dahil nga, siyempre, sa hirap ng buhay, naghahari muna ng tao. oh ngayon, kung makakatulong ako, ha? O, kung sa tingin ninyo, makakatulong ako. Sa mga tagalungsod ng Maynila, oh padala nyo yung produkto nyo rito, o lalagyan namin ng portion, ipopromote namin yung produkto niyo Opo. Tiway. oh laway lang ang puhunan. Wala kayong tosgas. gas. Kung, kasi gusto ko talaga, may ano eh, maitulak yung entrepreneurship sa kasagsagan ng pandemyang ito. Dahil marami hong nawawalan ng trabaho. So, yung misa nakikita ko, may nagluluto ng minudo, pakipakete, eh. may nagluluto ng bago may gumagawa ng tuyo. O, misa naman, mga uh, cookies. Nakikita ko po yung mga post ninyo. Uh, I'm happy for you, uh, with all honesty. If I can help, o, oh, yun, padala nyo rito, eh, po-promote namin o mabati man lang namin o mag-guide namin ang tao o kung saan sila uh, sila makakabili ng inyong produkto. O para naman na uh, kahit papano, uh, eh, meron kayong konting pagkakitaan, dala ng hirap ng buhay ngayon. Okay. Again, mga kababayan, nice kong i-share sa inyo ang ating user experience. O, dala nang ang inyong pamalang lungsod eh, hindi naman po sa pagbubuhat ng banko, I think we are the only city na fully automated online tax payment system. Pwede ka magbayad ang amilyar, business, o ngayon meron na tayong bago, cedula, pati birth certificate. At meron pang paparating, naku, marami pa po, marami po nasa pipeline. Kasi naumpisa na yung pinakamahirap eh, which is yung amilyar, ka business permit. Pero so far, oh, maraming salamat kay uh, Director Fortune uh, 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 Palileo at sa mga staff ng Electronic Data Processing Office ng City of Manila. Kayo mga taga EDP, oh, pinagpapasalamatan namin kayong mga taga lungsod ng Manila for doing a very good job, no? Dahil napaka-seamless oh, oh, na hindi nyo na kailangan pumila rito. Yung, naku, yung mga manonood natin, na ah, mo, jet, marami sa manonood natin. Ang pila niyan, one-two. One-two-sawa. <laughs> oh, magbabaya na ng buwis, hirap na hirap pa. O oh, hindi na po. Para maiwas kayo, baka mamaya, o oh, kayo may dalang COVID, o oh, kami may COVID, o oh, nagkahawa pa tayo. Plus the fact, you can pay anytime. Uh, sa ating uh, amilyar and business tax and all other things. Uh, Punta lang kayo sa www.cityofmanila.ph And ito po, nakakatuwa kong isipin. Ako, mga OFW. Oh, tinatawagan ko ng pansin. Ha? Oh, kayo dyan lahat, sa Europa, uh, sa Amerika, o sa Latin America, o sa Middle East. Oh, yan, ha? Sa buong mundo, oh, samang kayo. Oh, alibawa, di ba kayo may mga ipon? Oh, may naipundar kayong property, condominium, Ah. Uh, property, bahay ninyo, di ba magbabayad kayo ng buwis uh, unang una, tayo lang naman ang inaasahan ng inyong pamilya uh, eh, misan, pinadadala nyo pa rito yung pera para pambayad ng buwis uh, eto, hindi na uh, sabi ko sa inyo, kahit kayo OFW immigrants uh, uh, pwede na kayo magbayad directly sa City of Manila uh, eto po, uh, katulad ito uh, let me share to you uh, natutuwa lang ako, share ko sa inyo sila po yung may sabi nito, hindi na po tayo. O ito yung mga gumamit na at naka-avail na noong ating uh, bagong uh, sistema ng pagbabayad ng buwis dala ng uh, itong COVID-19 na ito. O ito si Jetty P. Omo. Alam nyo saan siya nagbayad? Sa Czech Republic. Oo. Pero niyo ninyo nasa ano ano ba ang Czech Republic? Europe o Central East, Europe. Central Asia. Euro. Central Europe. Oh, ang layo nito. Oh, tayo nyo. Online payment experience from Central Europe. Ah, uh, Czechoslovakia. A uh, Czech Republic. To the heart of Philippines. Manila City. Using City of Manila. Ayan, ito po sabi niya. It used to be one of my dreams as OFW. To be able to see our nation to be digitally transformed most especially our government services. Earlier this year, I was reminded to pay our real property tax or RPT. And I'm wondering how to pay the bill since we are living abroad and my family members are from Northern Luzon. Ibig sabihin, malamang ito, may property sila rito, pero taga Northern Luzon sila, tapos yung taga bayad, nasa abroad. No? OFW. Dreams became reality. The City of Manila is now digitally transformed and offers online services which is comparable if not better to the other first world digital services. Kiniligan ako. <laughs> Opportun. Oh, mga taga EDP. Oh, tingnan niyo. Oh, ito. Ito user experience to, ah. Sila ito, hindi ako. This is the effect of your efficiency our efficiency as city government and as officials of the city. Can you imagine? Ang taas masyado ng expectation bigla ng tao nito. Uh, kaya kailangan, we should live uh, you know, achieving the expectations of our people. Huh? Uh, as an IT ah, IT pala siya. As an IT professional, I highly recommend, recommend using Manila Online Services with the following benefits. Ito, at least, talagang IT to, no? Secured website with multi-factor authentication. Ba, opo. Ayun, pamilyar ako doon. Single on integration for various online services. Opo. Yung app, saka yung web, single yon. Uh, magkausap yung app, yung Go Manila app, at saka yung website. Uh, totoo po yun. Uh, magaling to, magaling to yung JTPO mo. Uh, IT nga siya. These are the things that we don't explain to you, uh, when, kung gaano siya kahirap. Basta what matter most is may finished product, we explain it to you how to use it. Pero sa totoo, the backside, side, yung back end, napakahirap po. Tama po si Mr. JT. O, oh, nakatalagang uh, naintindihan niya. Oh, fast, reliable, and convenient. Transparency on every transaction. No human intervention and prevents corruption. The best part of it is the quality of support provided by EDP Department. Next. Ang galing, ha? Eh? Job well done, EDP Department. Yes, job well done. Plus, the City of Manila. Kudos to all of you. How I wish that this kind of great improvements also be applied in all government transactions nationwide. Big thanks to Mayor and Sir uh, Palileo Portun. Ayan. O ngayon, mga kababayan, post po niya 'yan. Balik mo nga doon sa ano, sa post niya, magisuyo. Post po niya 'yan. O ngayon po, uh, if you want to inspire others to utilize uh, our uh, uh, new system that we introduce for purposes of transparency and efficiency and protecting you and keeping you away from COVID na possible uh, pagkakahawa sa COVID-19. ayan po yung account niya. O yan, i-share niyo po Ayan, uh, bisitahin niyo po. yan yung account JTPOMO uh, Okay. Sumunod, another happy taxpayer. Ngayon lang ako nakakarinig ng ano, happy taxpayer. Usually, ang taxes talaga. Nakakunutan noon ng tao. But, uh, you know, you inspire us when you're happy, lalo kaming nagbubuti. Ha? Huh? O, mag basta susuklian namin yan, pagiging epesyente. Maraming salamat po at meron ng Manila Go Up. Go Manila app, lalo na ngayong physical distancing dahil sa COVID-19. Ang bilis po mag-sign up at magbayad ng community tax. Akalain mo, sedula o, oh, ba? Oh. Pagkatapos ko maging code ng aking detalye, automatic na lumabas ang aking bayarin at madali ko na bayaran gamit ang Paymaya. Ba? Ang ginamit niya yung virtual card niya. Uh, that's good. Pagkatapos, i-upload ang resibo mula sa PMI, agad lumabas ang reference number ko. Napakadali lang po ng proseso at secured ang transaction. Ang laking ikinaginhawa at hindi na kailangan pumila. Muli, maraming salamat po. Diana Alba, happy taxpayer. Oh, yeah. oh. Maganda po ang idea ng pagkakagawa ng app. It's fast and convenient. Hopefully, the delivery of service will be great also. Mabilis sumagot yung team nyo. <laughs> Nakakatawa yun sa mga gumagamit. Palagay ko lang po may mga informasyon na hindi kailangan tulad ng height at weight. O, baka lang po merong kailanganin. O, sana mas marami services pang may dagdag. Opo, pipilitin po namin. Salamat po muli. May salanggit. Happy taxpayer. O kayo, mga kababayan, ayan po, sila po yan. Ha? Sila na po nagsabi. Sila po naka-experience. Ngayon naman, hinihikayat ko kayo kung sakali ginamit yung pagbabayad ng buwis o anumang transaksyong available na sa Go Manila app at www.cityofmanila.ph uh, please share us your thoughts comments and suggestions no at i-share din namin at para mapagbuti namin ang ating uh, services pa so sa lahat ng gumagamit ng uh, www.cityofmanila.ph maraming maraming salamat sa inyo at uh, muli, dyan na po muna hanggang sa bukas ulit tayo no pero ulitin ko no ang curfew 10 o'clock na po inadjust na po natin ng 2 hours uh, to pave the way to other businesses uh, to offer more servicing hour okay uh, kasi kailangan kailangan natin yan sa lungsod so anyway uh, magandang gabi mga kababayan na ngayong gabi eh, ay uh, sana po uh, bago kayo uh, uh, matulog kundi man kalabisan sa inyo ay uh, Isama po natin sa ating panalangin ang mga taong may sakit dulot ng COVID-19 na naway hagkan sila ng kamay ng Diyos at na sila'y gumaling na. Ipanalangin din natin ang mga nasawi. At isama natin ang mga pamilya ng naulila ng nasawi. Lalo na yung ating mga frontliners. Nabigyan sila ng katatagan ng kalooban ng Panginoon Diyos sa kinakaharap nilang mga pagsubok sa buhay itong mga nagdaang araw at mga darating pangaraw. Ipanalangin din natin ng kaligtasan ng ating mga frontliners at ang mga taong nahihirapan isama natin sa ating panalangin na bigyan na sila ng kaluwagan ng Panginoon Diyos. So muli sa inyo po mga kababayan, if I'm not asking too much, whatever ways that you know, as long as you believe that there is higher being among ourselves, oh, ipanalangin natin ang ating lungsod, ang ating bansa, at ang buong mundo. Na ano you know, ah, nakaraos na tayo sa pandemyang ito. So please ah, keep safe, keep healthy, uh, stay healthy, and please take care of yourselves by following simple ways on how to protect yourselves. Mask, hand washing, often hand washing. Dalasan yung paghuhugas ng kamay. Kung may pera pa kayo, alcohol, better. Physical distancing. That's your part. That's your obligations. In return, okay, magalala, hindi po namin kayo iiwan. Tayo mga batang Maynila, tayo-tayo ang magmamalasakit sa kapwa natin. Uli po, magandang gabi at pagpalainawa kayo ng poong may kapal. Maraming salamat po. Manila, God first. Thank you.